Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Para malibre mo na po barato dali. Kini mo to, barato. Mo nila si size. Ito barato. Naaram na diri sa online shopping de. Kini. Wapo na motor. Barato pa yun. Cash on delivery po. Order ko ano. Iwas sa pagbibiyahe, oy. Wala, tuloy ka paminta ng motor. Bragi, para dagang chicks ba? Ay. So pa? Talagay nga ni Bebe, pwede ba ni Bebe? Barato na kayo natin sa online. Ako, may ibang kulay ba? Online niya pa yung nakuha na? Online niya pa yung nakuha na? Ako sa online hindi, mga barato ng mga people dito. Ang paligya. Hey! Hey! Masal mo? Brad, dako ba kayo magkatawa, Brad? Ay, siyempre. Ay, uniti ba? Tugawan ba? Grabe ka, arte mo. Uniti ba? Ako na sa plano niyo para ng motor. Ay, order na ko. Oh, asa ka order? Days before, karoon ang ikatulong. Ikatulong na abot karoon, giwala na lang one days. Nari ko ang cellphone, no? Basta nga, yun eh. Ay, Gagmay, ninyo ay. Pwede mo ikuha? Dagko akong ukong kanang big bite. Kana akong ikuha. yeah, mahilas na hindi karon, Brad. Nakakuha, nakakita lagi motor na karang parang Gagmay kaya. kay inyo wala. Brad, mayaman ang hindi karon, Brad. Nakaka-order ng motor. Ay, Brad, pwede mo to. Ay, secret. Wow! Tara na ito may bala na pagkapot. Si Odi to, cash on delivery? Oo, cash on delivery. Pwede kay kwarta na eh. Ay. Luda juga di ba? Gaya ko. Antek man siguro tayo mong i-orderan, Brad. Kung saan ibabot niya eh? 3 days daw. 3 days? Karon may katulo na. Adlaw? Punta lang, kasi magot eh. Sige, scam na ka. Ra kung motor oh, ha? Oh, sige ha, way gunitay ha, way gunitay. Oh. Di ba kung magulis yung motor? Yes! Tahanap yung motor! Yes! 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 Oh, ang motor bro to. Yes! Uy, big boy kini. Grabe, yaya sa buwa mo eh. Motor na yun. Woo! Buwas kong motor ay. Wala na sinaski motor. Nako, yun. Sir, unsa kay mo kapalido gani, sir? Bulantoy. Bulantoy. Ari dire sir, pirma ni sir kay na dire mo dito Bila man na pila ganito gani? to. Kaya siya lang, ha? Di na ni Maya po. Sige. Ari sir, oh. Abi ko. Hindi ni mauday akong order. Ay, ano din na ang sabod dire sir, nakasulat na motor wheel sir. Oh. Likit naman rin ang Brad. Pakiyas. Isa naman ang order mo. Mali manila mong gi-order tayo. Paano lang nagrayos pag makumpleto? Dami na rin. Ikip naman. Yan ang batat yan, oh. Iya, mga bagay kasi mo pa optic ka. Patuloy na 50 pa ka. Bakit ito kasi